Buti na talaga DJ talaga kami. Friend, tama na! Ang hala, hindi pa ako nag-SPG. Bilbil. Biglang lumilitaw. Diba, friend? Alam mo yung gano'n? Hindi ko yun trip lang. Yun kasi yung name niya. Tignan mo, sabi dito, Dong. Pag nauntog ka, Dong. Baby girl, bakit tayo iniiwan? Kasing baho. Ligo. Kaya wala kasing pera. Kailangan marami money. DJ, pwede akin ka na lang. Bakit? Problema mo, ba't nakaangkin ka ng baby ng my baby? Nakita mo na po yung pampag-good vibes, hindi pa. Naka-on-air ako eh. Ganyan ka na lang po, ba't di ikaw? Ang galing ko ma-joke, no? Kiki, basa-basa ka. Let's go swimming. Tara samahan mo ako mag-diving. Cause I want ya and I need ya. Kasi baka malunod lang ako. Kiki, do you love me? Let's go swimming. Likas sisirin mo ako. Nalulunod, di makahinga. And I want ya. Imaut-tumot mo na ako. Ito po ang 90.7 Love Radio. Meron tayong mga goals ng 2018, diba? Sabihin mo. Ang naipon ko po ngayong kalahating taon na po, ayan, hindi po pera, kundi taba. Yan. Hoy, at least ganyan na lang siya kaliit. Dati hanggang dito siya. Ngayon ganito na lang siya. Oh. Oh, diba? Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes. Dahil dito, walang hate. Love lang! Always your number one. SM radio station. Love radio. Love lang.